Good day everyone and welcome back sa lahat ng gusto matuto. How about tayo? For today's discussion, we will go into tackle the angles of elevation and depression. Now, itong topic na ito, class, ay hindi lang itetest ang inyong mathematical skills, kundi pati ang inyong English ability. Dahil itong lesson na ito is more on word problem at more on analyzation. Hindi lang analyzation, kundi magdo-drawing din tayo. Pero ang gagawin ko ay for the sake of presentation, hindi ako masyadong magdo-drawing class kasi hindi ako magaling mag-drawing. Alright? So, ika-cartoonize natin yan. So, before we proceed, gusto ko munang sabihin sa inyo na ihanda na ninyo ang inyong calculator dahil meron akong i-explain saglit. Ayan, as you can see sa ating calculator, meron kayo nakikitang DEG sa tuktok ng inyong calculator. When we say DEG, degree, ibig sabihin naka-degree mode tayo. At kung wala naman degree mode, baka naka-rad mode kayo, which is radian mode. Huwag niyong gagawin yan kasi magko-compute tayo mamaya. Pakigawang degree mode. So, gagawin niyo lang, class, ay ganito. I-type ninyo yung model ng inyong calculator. Nasa tuktok yun. Siguro upper left ata or upper right. I-type ninyo tapos i-type niyo sa Google kung paano igawin degree mode. Kasi dapat naka-degree mode ka. Or baka mamaya naka-grad mode ka rin. Dapat naka-degree mode ka, which is DEG. Ayan. So, degree mode dapat tayo ha. Now, hindi ko masyadong i-explain kung ano yung rad dahil baka ma-expose kayo sa too much information. Let's go back sa ating main lesson. But before that, gusto ko munang sabihin sa inyo na bago ninyo panoorin ng video na to, dapat master na natin yung 6 trigonometric ratios or yung parts ng trigonometric natin, which is yung opposite, adjacent, and the hypotenuse. Hindi ko na masyadong di-discuss dahil meron tayo nito, quarter 4, week 1. Ililink down below ko na lang. Yung 6 trigonometric ratios, meron tayong sine, cosecant, cosine, secant, tangent, and cotangent. At alam naman natin na itong 6 trigonometric ratios na ito ay merong formula, which is yung SOHCAHTOA na tinatawag natin. Again, ililink down below ko sa baba yung reviewer nyo nito. So let's now proceed with our main lesson. What is angle of elevation and depression? So angle of elevation muna tayo. It is the angle between a horizontal line from the observer and the line of sight to an object that is above the horizontal line. Paano naman si depression? The angle of depression is the angle between a horizontal line from the observer and the line of sight to an object that is below the horizontal line. So, as you can see, ito yung horizontal line, nasa baba yung object natin. To summarize this class, ito tayo. For example, alam naman tayo yung aso. Siyempre tayo yung tao. Now, tayo yung tao, kapag tumitingin tayo sa taas, ayun yung tinatawag na angle, meron tayong angle of elevation na ginagawa. Like for example, ito, tinitingnan niya yung eroplano. At kapag tinignan naman natin yung aso, pababa, yun yung angle of depression. So sa madaling salita, class, ang keyword natin dito is yung elevate na tinatawag. When we say elevate, nagle-level up tayo, di ba? At kapag angle of depression naman, pag depression, feeling down. Ayun. Kapag elevate, level up. At kapag depression, feeling down. Yun ang keyword natin doon. So let's now proceed with our first example. Ayan. A nursery plants a new tree and attaches a guy wire to help support the tree while its roots take hold. An 8-foot wire is attached to the tree and to a stake in the ground. From the stake in the ground, the angle of elevation of the connection with the tree is 42 degrees. Find the nearest tenth of a foot, the height of the connection point on the tree. Medyo kailangan talaga nating himayin to, class. Now, himayin natin. A nursery plants a new tree and attaches a guy wire. Stop tayo dyan. Meron daw tayong puno na tinanim. Tapos, nag-attach daw tayo ng guy wire. Ano ba si guy wire, class? Ito yung pang-suporta sa puno. Ayan. So, nagkaroon daw tayo ng attachment dito. Para hindi bumagsak yung puno. Kasi we all know, class, na kapag nagtanim tayo or nag-replant tayo ng puno, kapag mayroong lumakas
or merong dumaan na malakas na hangin, ang tendency is babagsak yung puno na yon. Dapat meron siyang suporta habang hindi pa nakakapit yung mismong roots sa soil natin. Kaya kailangan ng guy wire. Now, let's proceed sa second sentence. An 8-foot wire is attached to the tree. So, 8 foot daw yung haba nitong wire natin, ng guy wire, to stake in the ground. So, hanggang ground daw yung guy wire natin. From the stake in the ground, the angle of elevation of the connection with the tree is 42 degrees. So, 42 degrees daw yung angle of elevation nitong guy wire natin. Pero, syempre, dapat magkaroon tayo ng surface, which is yung ayan, magkakaroon tayo ng triangle dito na tinatawag. So, sinabi, 42 degrees daw ito. So, 42 degrees. Ano yung pinakatanong natin? Find the nearest tenth of a foot, the height of the connection point on the tree. So, yung height ng foot sa connection natin sa tree. So, hinahanap natin ay yung height. Ayan. So, x ang hinahanap. Let height be the x muna kasi hindi pa natin alam yon. Now, meron tayong x, 8 at 42 degrees. So, paano natin makukuha yung height? Going back sa ating previous lesson, which is yung SOHCAHTOA na tinatawag natin. At meron tayong reference angle na 42 degrees. Let's determine the parts first. Siyempre, yung 8, yung longest side, which is yung hypotenuse. At yung katapat ng reference angle natin, yung opposite. And of course, yung last natin ay adjacent. Now, ano ang given natin, class? Tanggalin ko na yung adjacent ha, kasi wala naman tayo niyan eh. Ano ang given natin? H at saka O. Alright. So, si TOA ba? Si tangent ba? Merong H? Wala. Meron siyang O, oo. Pero wala siyang H. So, elbowin na natin yan. Si K, meron ba siyang H? Hypotenuse? Meron. Meron ba siyang opposite? Wala. Elbowin na natin yan. Si sin ba meron? H at saka O? Yes, meron siya. Kaya sin ang gagamitin natin. So, therefore, going back sa ating previous lesson, di ba, ang formula natin dyan ay sin theta is equal to O over H. So, sin theta, yung theta yung reference angle natin, opposite over hypotenuse. So, magkakaroon lang tayo dito ng substitution. Sin, copy. Si theta, ano ang theta natin? 42 degrees is equal to opposite, ano ang opposite natin? 8 over hypotenuse. Ano ang ang opposite natin ay x. Ano ang hypotenuse natin? 8. Eh, paano natin makukuha, sir, yung value ng x? Ginagawa na natin to since quarter 1. So, ang gagawin natin ay imumultiply natin both sides by 8 para maging mapag-isa yung x sa kabilang side. So, 8, 8. So, 8 times sine 42 degrees ay 8 sine 42 degrees. Sir, bakit hindi nyo po pinag-multiply yung 8 at saka 42? Kasi class, ito ay constant. Itong 42 degrees ay isang degree. Para siyang ganito, 32 degrees Celsius. Yung mga ganun. Diba? So, going back, 8 sine 42 degrees is equal to x over 8 times 8. So, cancel to, cancel to. X ang natira. Again, hindi natin to pinag-multiply, si 8 at saka si 42 degrees kasi nga, para tong 42 degrees Celsius, pwede mo bang i-multiply yung pera mo na 100 or 1,000,000 sa 42 degrees Celsius na sobrang init sa Pilipinas? Syempre hindi, di ba? Kaya gagawin natin ganyan lang. Alright? So, 8 sine 42 degrees is equal to x. Now, paano natin isa-solve to? Si calculator na ang bahala dyan. So, balikan natin si calculator kanina. Ano ang nakuha natin? 8 sine 42 degrees. So, input lang natin 8, tapos click natin yung sine, tapos 42 degrees. Don't forget to close the parenthesis. Pero usually, class, may mga calculator na kahit hindi na i-close yung parenthesis eh. Pero dito sa calculator ko na to, kailangan i-close.
equals, ayan, 5.353. Sulat ko muna yan, 5.353. Approximate. Yan, kasi hindi natin sinulat lahat ng decimal. So, approximation ang ginagawa natin. Balikan natin yung first question, yung pinaka-last sentence. Find the nearest tenth of a foot. So, 5.353. Ang gagawin natin, class, ay i-round off lang natin. Ganito siya muna pala. Kapag nakakita kayo ng ganito, 15.47. Ayan. Ito si ones. Ito si tens. Tapos, kapag nilagyan ko nito, ito si hundreds. Diba? Pero, class, pagdating dito sa decimal, or sa point, tenths agad tayo. Tenths, hundreds. So, ibig sabihin, kapag tenths, one decimal place lang ang hinahanap natin. So, going back, 5.353, one decimal place lang dapat tayo kasi tenths, sabi dito. So, ano ang katabi ni 3? 5, di ba? Since 5 pataas, round off natin yan. Kapag 4 pababa, hindi natin siya i-round off. As is lang natin. Copy lang natin. Pero dahil 5 pataas, therefore, 5.4 ang ating x. So, therefore, 5.4 yung haba nitong guy wire natin papunta sa puno or yung height. So, let's now proceed. Find the shadow cast by a 10-foot lamp post when the angle of elevation of the sun is 58 degrees. Find the length to the nearest tenth of a foot. Tenth ulit. Pero himayin ulit muna natin, class. Find the shadow cast by a 10-foot lamp. So, meron daw tayong lamp. Ang sinabi dyan, 10 foot daw yung haba ng lamp natin. So, 10 dito. Then, meron daw tayong when the angle of elevation of the sun. So, meron daw tayong araw na merong elevation na 58 degrees. So, therefore, pag ganito natin yan, sinabi dito, 58 degrees. Sir, saan ko po lalagay yung 58 degrees? Dito po ba or dito? Class, we are talking about the elevation here. So, dito tayo. Tsaka sinabi naman dito, find the shadow cast by a 10-foot lamp post when the angle of elevation of the sun is 58 degrees. Ayan. So, 58 degrees ang angle of elevation. Ang last sentence ay find the length to the nearest tenth of a foot. So, basically, ang hinahanap natin ay distance ng shadow ng lamp between the foot and the shadow. Alright? So, again, papaintindi natin yung problem. Pag tumayo tayo sa araw, di ba, nagre-create ng shadow yung ating katawan. So, ganito rin sa lamp. Kapag sikat daw ng araw, yung lamp daw na ito, nagre-create daw ng shadow. So, pagka-create niya ng shadow, ang ginagawa natin ngayon is hinahanap natin yung distance between the shadow at saka sa foot niya. Yun ang hahanapin natin ngayon. So, x yung distance muna kasi hindi pa natin alam. Now, going back. So, katawa tayo. So, katawa. Ano ang gagamitin natin dyan? Siyempre, using the reference angle, pangalanan muna natin yung mga sides. Siyempre, ito yung hypotenuse, yung longest side. At dahil nandito yung reference angle na 58 degrees, yung katapat niya yung opposite. And lastly, adjacent. Alright? So, tanggalin ko na yung hypotenuse kasi wala naman siya. O at saka A ang given natin. Si sine ba merong O at saka A? Wala. Si ka ba merong O at saka A? Meron siyang A pero wala siyang O. Wala. So, elbowin na natin yan. Si TOA, meron ba siyang O at meron ba siyang A? Yes, meron siya. Kaya tangent theta ang gagamitin natin. Tangent theta is equal to opposite over adjacent. Now, by substitution, tan, tapos 58 degrees is equal to opposite. Ano ang opposite natin? 10. Ano ang adjacent natin? X. Alright? So, 10 over x. Now, we have to find the value of x. Ang gagawin natin ay multiply both sides by
x. X tangent 58 degrees is equal to, multiply both sides by x. Ayan. Now, going back, x tangent 58 degrees is equal to x cancel. Cancel din to. So, 10 to. Then after that, ang gagawin natin ay, hindi pa rin mag-isa si x. Kaya, copyain muna natin yan. X tangent 58 degrees is equal to 10. Kailangan maging mag-isa si x. Kaya, i-divide both sides natin by katabi ni x. Ano ang katabi ni x? Tangent 58 degrees. Ayan. Then, over tangent 58 degrees din. Then after that, tangent 58 degrees over tangent 58 degrees, cancel na yan. Mag-isa na si x. Naka-move on na siya. De, joke lang. So, copy 10 over tangent 58 degrees. Ngayon, mag-isa na si x. Kaya, si calculator na ang bahala dyan. 10 over tangent 58 degrees. So, pinutin na natin yung AC to reset. 10 divided by tangent 58 degrees equals 6.248. So, sulat ko na lang dito, class. 6x approximately to 6.248. Eh, kaso, one decimal place lang. Ayan, nearest 10. So, one decimal place, si 2. Ano ang katabi ni 2? 4. Dahil 4 pababa, as is na lang siya. Copy na natin siya. Hindi na natin siya i-round off. Kasi kapag 5 pataas, round off natin. Kaya, pero dahil 4 yung katabi niya, x is approximately 6.2. So, therefore, 6.2 foot ang distance between the shadow and the foot of the lamp. Alright? Now, punta tayo sa third problem. The situation is, you are in a condominium on the 5th floor and staring at the car park in the playground nearby. You know that 5-story is 70 feet. You also know that the form from your side, the angle of depression is 47 degrees. Find the distance of the car from the base of the building. Assume that the car and the bottom of the condominium lie on level ground. So, nakakapagod, nakakahingal yon. So, himayin talaga natin to. Kailangan natin talaga siyang himayin. Sinabi rito sa first sentence natin, the situation is, you are in the condominium on the 5th floor. So, nasa taas ka raw, or nasa condominium ka raw ng 5th floor or 5-story building. When we are saying 5-story, ibig sabihin 5 palapag. Ayan, nandito ka raw sa loob niya. Tinitingnan mo raw yung car park. Ayan, itong kotse na to. In the playground nearby. You know that the 5-story is 70 feet. 70 feet daw yung haba niya. Now, you also know that from your side, the angle of depression is 47 degrees. So, nandito ka raw, tinitingnan mo yung car park, at yung angle of elevation ay 47 degrees. Ayan. So, take note, class, angle of depression na tayo. So, tumitingin tayo pababa. Ang sinasabi rito is, find the distance of the car from the base of the building. Assume that the car and the bottom of the condominium lie on level ground. Ang gagawin natin is, hahanapin natin yung distance between the car and the condominium. Ayan, gano'n raw kalayo. Para kang ganito, nagwe-waste ka, tapos ang tagal ng pinapadeliver or nagpa-grab ka, ang tagal ng pinapadeliver mo, or gano'n ba kalayo pa ang inaasahan mo. So, x ngayon ito. Alright. So, given the reference angle na 47 degrees, ito yung opposite natin, syempre. At ito yung hypotenuse natin. And lastly, ito yung adjacent. Sokatawa. Magsosokatawa tayo. Sokatawa. Given the adjacent and the hypotenuse,
or adjacent and the opposite, TOA ang gagamitin natin. So, elbow, elbow yan. So, tangent, tan, then theta is equal to, ano ang ating opposite? Ang ating opposite ay yung x. Ano ang ating adjacent? Yung 70. So, para mahanap natin yung value ng x, multiply both sides by 70. Then after that, ang gagawin natin ay cancel, cancel. 70 tangent. Tapos ano ang ating degree pala? Sorry. 47 degrees. So 70 tangent 47 degrees is equal to x ang ating solution. So paano na ngayon to? Si calculator na ulit ang bahala dyan. 70 tangent 47. 70 tangent 47 equals 75.065. So, sulat ko muna dito. 75.065 is equal to x. Wala namang hinahanap class na tenths. Hindi naman sinabi rito. Pero i-practice nila natin na 1 decimal or sige, 2 decimal places na muna tayo. Para maiba naman. 75.06. So, dapat hanggang dito tayo. Kasi 2 decimal place tayo ngayon. So, 75 copy 0.0 watt. Ano ba itong 6 natin? Ano yung katabi niya? 5, di ba? Since 5 pataas, round off tayo. 6 ito plus 1, 7. 75.07 ang ating x. So, ibig sabihin, 75.07 feet ang haba ng, or ang distance between the car and the condominium. So, let's now proceed with our last example. A ladder leans against a brick wall. The foot of the ladder is 6 feet from the wall. The ladder reaches a height of 15 feet on the wall. Find the nearest degree, the angle the ladder makes with the wall. Okay, so himayin ulit natin. A ladder leans against the wall, a brick wall. So meron daw tayong ladder dito. Ayan. Meron daw tayong ladder dyan. Na the foot of the ladder is 6 feet from the wall. Asan ba yung foot ng ladder? Nandito sa baba, syempre. Alangan naman nasa tuktok. Foot nga eh. So, foot ng ladder nandito. Ang distance daw between the foot ng ladder at saka ng wall ay 6 feet. Ayan. So, gawin na lang natin block yan. Ang distance daw nito ay 6 feet. The ladder reaches a height of 15 feet. So, ito daw on the wall. So, ibig sabihin, 15 feet daw itong wall natin. Alright. Find the nearest degree, the angle the ladder makes with the wall. Class, as you can see, walang degree na tinanong. Or given, sorry. Pero meron tayong, ang hinahanap natin ay yung degree. Meron tayong dalawang sides or dalawang measurement pero walang degree. Yun ang hahanapin natin ngayon. Saan natin ilalagay yung reference angle natin? So going back, sinabi dito the angle the ladder makes with the wall. So syempre, nandito ang ating reference angle. So question mark na yun yan. So katawa tayo. So katawa. Since nandito ang ating reference angle, madidetermine natin kung nasan si opposite at nasan si adjacent at saka hypotenuse. Of course, ang ating highest or longest side ay hypotenuse. Pero wala namang laman, kaya tanggalin na natin yan. At ito naman ay opposite. Yan. Ito naman ay adjacent. So therefore, meron tayong O at saka A. To, for sure. So tan, theta, is equal to 6/15. Eh sir, paano po natin mahahanap yung theta? Ngayon, class, kung matatandaan nyo, meron tayong formula, di ba? So, katawa, kosyakaw. Na tinatawag ko, siya,
cow. Yan. Ito si cosecant, secant, at cotangent. Ang kabaliktaran ng tangent ay yung cow, yung cotangent na tinatawag. Ayan, cot. Kasi si class, kaya nabuo si cot dahil meron tayong 1 over tangent na tinatawag. 1 over tangent. Ang tawag dito class ay inverse ng tangent. As you can see sa calculator, meron kayong makikitang ganito. Sa taas ng tangent, meron kayong makikitang tan raised to negative 1. Ang basa dyan, class, ay inverse ng tangent or inverse of tangent. Alright? So, inverse of tangent ang gagamitin natin ngayon kapag maghahanap tayo ng reference angle. Kapag sine naman, edi inverse of sine kapag naghahanap ng angle. At kapag cosine naman, ganun din naman. So, tangent raised to negative 1, input natin ngayon sa parentheses yung 6 over 15. Yan, 6 over 15. Para mahanap natin yung ating theta. So, theta is equal to, ayan. So, as you can see, itong tan raised to negative 1, para mapindot natin yan. Kasi pag pinindot natin itong tan, yan. Tan. Puro tan lang yan, di ba? Then, joke lang. So, shift, tan ang gagamitin natin. Again, pindutin natin yung shift, tapos pindutin natin yung tan. Sa calculator ko, class, tan. Pero dapat tan raised to negative 1 power ang lumabas sa calculator nyo. So, going back, shift tan, input natin yung 6 over 15. 6 divided by 15. Close the parenthesis, equals 21.81. Okay, so input natin 21.80 tapos 1. Kailangan whole number, class. Mas okay kung whole number kasi reference angle to. So therefore, theta is equal to whole number. Para maging whole number, ang mga whole number ay 1, 2, 3, or counting numbers. Now, at saka 0, syempre. So, 21.8. Ano ang katabi ni 1? 8. 5 pataas or 4 pababa? Syempre, 5 pataas. Kaya, 22. Round off natin. So, therefore, 22 degrees ang ating reference angle. Sir, paano po kapag tinatanong, ano ang reference angle nitong nandito? Kasi, syempre, hindi lang naman ito yung may angle sa angle of depression. Meron din tayo sa elevation, di ba? So, ganito, class. Always remember na ang kabuuan ng triangle natin na ito ay 90 degrees, di ba? So, 90 minus 22 degrees ay 68 degrees. So, therefore, 68 degrees ito. Pero, in this case, ito lang naman ang hinahanap, class. Trivia lang naman yan. Now, bago tayo magtapos, gusto ko munang bigyan kayo ng drill. Matsaya drill tayo, class. Bibilang ako ng 5 seconds para i-post tong video na to. 1, 2, 3, 4, and 5. Post. Alright, so congratulations sa mga nakakuha ng tamang sagot. At sa hindi naman, kawawa ka naman. Joke lang. So, sa hindi naman, ulit na lang yung video at saka kaya mo yan. Intindihin lang natin yung pinaka-sentence ng ating problem. Then, mag-drawing na rin. So, that's it for today. Good luck sa inyong quarter 4, week 3 modules. See you next week.